Chocolate. 130 lang sa'yo, ma'am, ah. How would you like to pay, ma'am? Cash? Gcash, no? Pwede, ma'am. Yan. Ito, ma'am. Hindi pa tayo tapos mag-set up na ubos na. So, thank you. Good thing to have. Thank you. Salamat, ma'am. Gusto mo ba yung 1 box na lang, ma'am? Para assorted yung matry nyo, ma'am. Sa loob niya meron po, ma'am. Extra pa yun, ma'am. Yung dough din niya, gawa din sa mochi din, ma'am. Mabenta sa akin yung ganito, ma'am, lalo na for Valentine's kasi. Assorted na siya, ma'am. Hanggang Sunday na lang, ma'am. Oh, kasi pang Valentine. Di ba yung shelf life niya, mahaba naman shelf life niya. Alam, ma'am, mochi ban. Would you like to touch it din, ma'am? They're very soft, ma'am. Oh. Alam, ma'am, mochi ban. Isa lang, ma'am. So, 2 piraso. Anything else, ma'am? May isa pa akong Valentine's promo, ah. Pag naka 600 kayo, kahit total nyo, magkasama naman kayo. Make free cake kayo, ma'am. Kunyari, ma'am, may kilala pa kayong bibili, bentahan nyo na. Pwedeng ano? Assorted na talaga siya, ma'am. Assorted So, na strawberry, chocolate, blueberry chia, peach. Chia. May laman din sa loob. Ganyan lang din sa loob niya. Chia seed sa loob, walnut. Ano na siya, ma'am, parang healthy siya, healthy alternative. Parang ano siya, ma'am, plain kasi siya, ma'am. Kukuha ko ng isa. Sige po. Tapos kami nito. Sige, so 260, 260. Sige po, ma'am. 710 lang lahat, ma'am. Hiwalay babayad, ma'am, o pag-isa? Sige po, ma'am. Yan na, may free na kami. Thank you, ma'am. Kunin ko lang yung cake mo, ma'am. How would you like to pay, ma'am? Cash, Gcash, Maya? Card pwede rin, ma'am, ah. Sige lang, ma'am. Pwede rin jewelry, ma'am. Basta yung gold, ah. Sobrang taas na, ma'am. 2 years ago lang, nasa 3 lang. Isa ngayon, nasa 9 na ngayon. Ang taas ng inangat niya. Inabot ko pa siya na sa food plus lang eh. Parang 2 years ago, 5 na siya eh. Tapos ngayon 9 na, 8 or 9. Yung Singapore siya, ma'am. Bali, dati kasi naghanap ako ng brand na parang sabi ko ba, something new sa Philippines. So, ito yung nakita kong ano, ma'am. Magkano po, sorry? 7? Compute ko lang ulit. 710, ma'am eh. Pero kung compute ko lang ulit para sigurado. 710 po, ma'am. BPI sabi mo, ma'am, no? Vibe ba yan, ma'am? Just BPI? BPI. Ano, wag kang magkamali ng scan, ma'am. 331. Ito, tama. 331, okay. Sige, apa. Kinabahan ako. Hindi, yung iba kasi iba na sa scan nila eh. Diba? Ay, iba kasi pag magkaka-charge na 50 ba eh. Sayang din, diba? Pang fishball mo na lang sa amin, diba? May ganun pa ba dito? Hindi ko Pag bibili kayo fishball, saan nang wala? Wala. Pag-uwi na lang, no? Sa kanto-kanto. 2 chocolate, 1 box, tsaka yung cake, ma'am. Thank you so much. Happy Valentine's, ma'am. Happy Valentine's. Ay, ma'am, yung hawak dito. Okay, thank you, ma'am. Hi, sir. Mochi buns. Galit ka na. Hi, ma'am. Mochi buns. Hello, sir. Hello, ma'am. Mochi buns. Hi, ma'am. Mochi buns po. Hello, ma'am. Mochi buns. Hello, ma'am. Sa TikTok, ma'am, baka napapanood mo na siya, ma'am. Flower. Ay, magkano ka? Grabe siya.
Nasa flower store din pala kami. I don't know. I haven't announced it sa main channel ko. Pero sa mga nakita na kami doon din, your mga heroes din. Ay, pumochmans po. Hello sir, mochiban. May sugar free din ako, mama. Hello ma'am, mochibans.